Ngayon, pupunta na kami sa taas para magtanim ng niyog. Kasama ko sila. Ayan si Jello and si Francis. So ngayon mga kutsero, naglalakad na kami. Paahon sa bundok. Kasama ko si Jello. Masipag pagtulog. Mabait pagtulog. Tama-tama. Tama. tama. tama nga. Ha nakakahingal umakyat ito pala yung mga itatanim namin mga kutsero dwarf coconuts salit-salitan kami mga kutsero sa paghukay para sa paglalagyan ng mga seedlings ang variety ng coconut na to mga kutsero ay dwarf takunan variety so mga maliliit lang to sila mga kutsero nagdadala tayo ng niyog oops Uh. Sa pagtatanim ng niyog mga kwatsero, gaya lang din ng mga ibang fruit bearing trees na maraming pamahiin na dapat daw busog ka, na dapat daw may asukal sa ilalim, na dapat daw ay ganito, etc. etc. So, kanya-kanyang paniniwala na lang yan mga kwatsero. Sa way namin, ganito kami. Naguhukay kami, tapos saka namin ilalagay ang seedlings. Tapos saka namin to tatakpan ng lupa. Tapos para makuha namin na straight yung mga tanim namin mga kwatsero, nilalagyan namin to ng tali. As you can see, merong orange na tali dyan. Tapos may mga markings yan mga kwatsero. Ang distance ng mga tanim namin sa bawat puno ay 7 meters by 7 meters. Ang distance na ito mga kotsero ay applicable lamang sa mga dwarf coconut varieties. Hindi ito pwede sa mga tall varieties na coconuts. Ngayon, bago namin sila itanim, tinatanggal muna namin yung mga lumang roots or ugat para hindi kapitan ng anay. And at the same time, ini-inspect ko mga kwatsero yung mga dahon kung meron bang infestation tulad ng brontispa, pa yun yung kadalasan na peste dito sa mga seedlings namin yung brontis pa so pag meron saka kami nag apply ng mga pesticides para tuluyan silang mapuksa tapos na kami magtanim ng 50 pirasong seedlings mga kwatsero ngayon naman magmemeryenda kami So, kukuha kami dito ng kaimito. Ay, oo. Oh. Hmm? Huh? Okay oh. Ngayon naman mga kwatsero, having a coconut farm is not an easy farming. Kasi habang maliit pa yung coconut seedling natin, ang dami talagang mga peste na posibleng umatake sa ating mga niyugan. So, in this case, ayan yung tinatawag naming bakokang. So, tulad nito, itong puno na to mga kwatsero, yung mga kasamahan nito, fruiting na. So, ito, tinamaan ng bakokang. So, naghahanap kami ng mga bakokang sa mga patay na puno. Gaya nito mga kwatsero, yan. Yung mga puti-puti na yan, yan yung mga eggs niya na napisa. So, yan yung mga baby. So, pag yan lumaki mga kwatsero at nagkaroon ng pakpak, so ang dami na naman niyang sisirain na mga niyog. Dito sa area namin, karamihan, ang pinapabayaan na lang ng mga coconut farmers yung kanilang mga niyog kapag may mga infestation na ganyan due to lack of uh, knowledge and information. So, ako naman kasi, panay basa ako ng mga literatures ng mga comments, ng mga postings, and at the same time, nagtatanong-tanong ako sa mga experts. So, doon ko natutunan yung mga basic na knowledge tungkol sa coconut farming. So, mumili ako ng mga pesticides na pwedeng ibaon sa lupa na magiging systemic na siya. Sisipsipin ng ugat hanggang sa nandun na siya sa loob ng niyog yung mga gamot and mamamatay ang mga yan mga kotsero. Pero in some parts of the country, kagaya sa Cagayan Valley, etong mga to mga kotsero ay kinakain or nakakain. Meron doon, meron doon, gumagalaw. Ayaw, ipakain mo lang sa langgam. Hmm, dako sa oy. Hmm, dito pa oh, dami oh. Siguro mga nasa mahigit 30 na yan. Hugas dito sa bala, sa tubig para di kakuan sa langgam. Ayaw, lamigas Ay, ang imong kamot yow no? bakay magkuan ka, ba, ka? Ayaw, ano, ano, Galawin mo skin. Hmm. Sige, labas mo para kainin sila ng langgam. Igit-igit hmm? ano igit, igit sila ano oh mo iyay sa ano? I will kill them slowly and they will feel the pain. <laughs> Pero seryoso mga kwatsero, um sa mga kagaya natin na nagsisimula pa lamang, kailangan talaga natin ang mechanical removal or extraction ng mga peste sa mga pananim natin and gaya nito, talagang inaalis talaga namin. Kayo mga kwatsero Kamusta ang bakokang experience ninyo? Paano niyo ito nasosolusyunan? And ano yung mga techniques na ginagamit niyo para mapuksa itong mga peste na ito? Share your ideas naman mga kwatisero sa comment section para matutunan naman po namin or ng mga ibang aspiring young Filipino farmers na matuto sa mga kagaya po ninyo na may karanasan na sa larangan ng coconut farming. Abangan po namin ang inyong mga komento sa comment section. Maraming salamat po. Paalam.